Hi, good morning mga moms! So it's another day at ngayon nga ay may lakad ang Brangio. So pupunta kami ngayon sa isang tao rin na napakalaga sa buhay ni Brenda kasi gusto niya itong personal di maipakilala. So kung sino siya, abangan! Ayan na po sila. So, ha? Ready na? Ayun na po yung magkasinta. Ba't ano kayo balabal? Para sa Saudi wa. O, kailangan ma-experience niyo yung totoong, ano ba yun? Na totoong moments. Ayan, punta na naman si Ikan. Hi guys, andito kami ngayon sa sementeryo. Old cemetery to. Pupunta rin tayo dito sa Bago. And dito tayo ngayon kasi kagabi, nagkukwentuhan kami kagabi about sa mga pamilya ko. And I have family na talagang namatay na yung lolo ko at lola ko, yung tatay ko, tsaka yung kapatid kong sinasabi ko sa kanilang kinuha na Encanto, tsaka yung papa ko. So, after ng kwentuhan namin, may gumagapang na praying mantis dito sa akin. Hanggang dito sa ano ko. So, kinabutan kami, tapos kinakwento ko sa kanila lahat. So ngayon, siguro baka mo yun yung sign baka dalawin kasi death anniversary ng papa ko ngayong 20. Tapos wala kami kasi may kasal kami atinan sa Manila. Pero mag-iiwan naman ako sa kanya ng baboy kasi baka magtampo siya. So ngayon puntahan natin. Ang unang puntahan natin yung unang namatay is yung lola ko at saka yung mga tito ko at saka yung kapatid kong sumunod sa akin, yung ate ni Bimbo. Ready ka na, love? Ginagawa na yung tsura niya. Mabasot siya yun. Ang tagal ko na hindi nakaano dito, mga siguro 20 years na. Oo, punta dito, or 15 years na. Wala, ano kaya yung pang... Saan ba yung kapatid ko? Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Hindi kiraan po. Ay, Minchi! Ikaw na lang punta kang balay. Sunod sa akin. Saan kaya siya? Ilan ko ito? Mahal ko ito. Che, kung hindi ikaw to, bal. Agara. Hello. Ramon, ito nga, Ramon. Andito si Nancy, ito yung kapatid ko. Ayun na. Napakakalma pa rin ng gulat ni. Pero ang baba ng ano niya, dati kasi malalim to dito, medyo mataas to siya. Tapos dito kami pumapa. Naalala ko, ito pala yung nicho niya na 3 layer. Tapos dito kasi nakalibing yung tito ko, kapatid ni Papa, if I'm not mistaken, si Uncle Ramon. Kasi si Papa to, kapatid ni Papa. Dito siya Minchi. Laude. Ate mo yan. Ayan. Hindi, yan yung sumunod sa'yo eh. Kaya nga, matanda naman sa kanya. Ah. Matanda pa ngayon kay Bimbo eh. Dito na sa taas, no? O, sa inyo yan yung Uncle Ramon, Che. Che, ito yun sa balayo niya, Che, ah. Che, puntahan mo si Ejiyo mamaya sa bahay. Wag po. Che, alis na kami, Che. Hindi ka ba ang wala na, yung nature lang yung bukas. Dito si Lola naman, saka si Uncle Nestor, andyan pala si Uncle. Saka kapatid din ni Mama, si Uncle Alan, at si Lola. Ito mga De Leon. Pagkamatay po ni Lola, si Lolo po, pagkamatay si Lola, I was 3rd year high school yata. Tapos, after nun, si Lolo po ay nakatira na po sa bahay. Ako na po nag-alaga sa kanya. Namatay din po si Lolo sa 2010. Tapos, yun. Siya, dahil ko bakit nakapunta ako ng Maynila. Dahil sa... Kasi kandila, love. Yung kandila. Hala.
Balikan mo doon, love. Balikan mo doon. Ito naman, balikan mo doon. Saan ba? Ito naman, ba't mo kinalimutan? Hindi ko naman. Kunin mo muna doon, nandyan. Nandito na naman Nandiyan sa mama ko kami. dyan. Sino mas matanda dyan kay Mama Sita? Piling ko bunso nila yan. Si Nestor. Hindi, panganay nila sa Uncle Nestor. Yung bunso nila is Uncle Alan. Namatay yung sa Uncle Alan yata. Siya yata yung pinaglihi sa King Koy yung mukha. Paano Parang Kingkoy? si Lola at saka si Lolo kasi pag nanonood lagi ng movie dati din sa may may sinihan sila dati yung mura lang tapos ang lagi nila pinapanood yung mga King Koy. Parang nalihian sa comedy yung mukha ni Lolo ko. Ah. Si Juanita De Leon, yung pala yung dalawa dito. si Juanita De Leon Ay, is tatlo nanay ni ano, Yun yun na lang Mama dito. Sita. Ha? Si Si Juanita. Lola ay mama ni Mama. Namatay naman siya sa high blood. Si Uncle Nestor naman ay ang asawa ng Tidina na kakamatay lang din ng Tidina pero doon natin siya titingnan kung magkasama doon sila ni Lolo. Yan. Basag man yung... Pala. Yan para rin sila kay Uncle Nestor kay Palalan siya kay Lola. One. Dito pala sila. Ayan, dito si Kinapuli na yan. Dito naman si Auntie Dina, kakalibing lang sa kanya 2 months ago or 1 month ago. Siya po yung anak niya po, siya po yung dahilan kung bakit nakapunta kami ng Maynila. So ang laki ng lutang na loob ko sa kanya. Kaya nang namatay po siya, ako po yung sumagot ng burial niya na yung nag-live back ay nag-video ako tapos parang nagbabayad. Kailangan ng 28,000. Tapos binigyan ko sila ng 28,000. Sabi nila, babayaran nila sa akin. Sabi ko, wag na kasi ang laki ng utang na loob ko para sa ang mga anak niya na kumupok sa amin sa Manila. Si Manang Dayday o si Manang Joy Ann. So talagang laki ng utang na loob ko. And si Lolo naman, siya po yung lola ay papa ni Mama. Siya yung asawa ni Lola Ulit, yung pinanggalingan natin kanina. So technically, hindi talaga niya anak to. Ang anak talaga niya ay yung Uncle Nestor, yung panganay na anak Asawa yun. namatay, asawa niya. So dito siya nilagay and then si Lolo Ampong, ako po yung nag-alaga sa kanya mula 3rd year high school. Ako talaga nagpapakain sa kanya. Hindi ako pwedeng umalis ng bahay na hindi ko siya pinapakain ng umaga, tanghalian, hapunan, lahat-lahat. Hindi kasi siya pwedeng kumain ng walang sabaw. So sanay kami sa miswa noodles and pansit para kay Lolo. At nung napunta ko ng Maynila dahil sa anak niya, ang bininta ko pong biik ay yung biik ng Lolo ko. Ako nag-alaga, bininta ko. Tapos yung gamit-gamit kong kulambo pumuntang Maynila ay galing kay Lolo. So bye Lo. Chares! Magkandila lang. Ayan. So, Pakilala Auntie Dina po yung pinaka nag-organize sa amin pag may mga patay. Tapos sad to say lang na nung siya na ang namatay, parang nakakalungkot na ang sakit-sakit daw. Ilan ba lang? Ayun dyan sa baso. Oh. May tubig. Lolo, ay Lolo, ano yung Lolo mo? Ayan Lolo. Ito naman si Papa. Yan, si Papa, si Romeo, Tagaraw. Lolo. Anong lo? Tatay niya yan. Papa ko yan, baliw. Hello pa. Titipirin mo pa. Hawakan mo. I love you. Ganon. Hawakan mo namin. So, 2016, nakatikim naman siya ng konting karangyaan namin kasi nakapagpatayos ako ng bahay. 2016, galing ako ng Japan 2015. Pero hindi niya nabutan yung kung ano yung meron ako. Hindi nabutan pag Miss Q&AQ, yung pagsikat ko, yung sikat. Shirt lang. So, pero nabutan niya ako bilang brain damage. And I know he is very proud right now kung saan ako ngayon. At nung pinag-uusapan namin siya kagabi, kinukwento ko kay Gio. Feeling ko talaga siya talaga yun. Gumaganon sa akin, tapos parang pinakit niya yung balikat ko. Sa akin, dito talaga love na bago siya lumipad. Tapos nung lumipad siya, sabi niya, I'll see you, Gio. Sabi niya. Hello. Kaya nagulat kami kay ano. Kay Ma'am Shit. May buho kasi doon sa ano. Kasapin mo, Gio. Huwag ka mangako, ha? Baka mamaya hindi mo matupad. Ikaw din, bahala ka. Kamusta po? Papa. Sa tingin mo, Gio, kung sakaling buhay pa si Tito, ano yung pinagbabandingan niyo? Ano, siguro, nagiinom-inom kami. Nalagay mo na. Pa-play ko na. Go. Puro alak pala sila. Love, love. Sige mo dito. Hey, anong pangako mo sa kanya?
Pang, sana'y tumaba pa ang buhay ng love ko. Aww. At magtagal pa po kami. Visit ka, totoo ba yun? Bawal mangako sa patay. Sana nga yun, sana magtagal pa po kami. Wala. Oh. Umiiyak, magkita mo umiiyak. And wag mo kaming anuin na, gabayan nyo kami kasi ang dami pa namin pangarap at dami pa namin kailangan ito pa rin para sa pamilya natin. And you're always our inspiration at sa lahat ng mga gagawin ko para sa lahat to. And gabayan mo ako kasi hindi pa tapos ang bahay ni nanay at bahay ni Manang at ni Jimbo. And para sa mga future na gagawin ko pa. Thank you so much and bye-bye! Amen! Nice meeting you, Tito. Don't worry, kami mga kaibigan niya nandito lang susuporta sa kanya. Kami, gabayan mo lang po siya palagi. Ha? Doon ba? Nice meeting you po. Tama doon? It's DJ.